ilalagay nyo lang po itong fish sa kumukulong mantika para malalagay natin yung ganyan. So, iba po yung ingredients na lagay natin. This is called Montreal steak. Aha. Pwede po yan sa fish. So, Montreal steak, baka naman. Baka naman. Baka naman. Wow, liempo con liempo. Ito po ay sahandog sa inyo ng liempo con sarasa. Sige na nga, titignan ko na yung hopya. Paano ako makahandog ng hopya? Uy, palaka. Ano yun? Palaka o May tumunog. May tumunog eh. ringtone? Narinig mo, Bert? Mag-fishing kami. Kami sa GC. Secret places. Yun o. Kuya Dante o. Ganda. Mag-ice fishing kami dito. Titingnan namin kung may makukuha kami. Ang ganda ng panahon, no? Napakaganda! Sobra! Yan o. Blue sky o. Blue sky, boy! Sulit! Mabaw na? Kapa na dong, saka kalaluma. Iyan na day mong kamot, lalong pa ba ang ice? Di na. Lalong po eh. Mga pila kayo sa kadangaw pa? Sobra. Okay. Yun o. Si boss. Cook. A few moments later. Oy, yan. Sinibak na namin, sinibak. Yan. Basta pag natumba ng mga puno, nga natumba, pwede mong kunin yan. Tapos yan, gawing panggatong yan, oh. Dami, oh. Over there, oh. Ito pa there, oh. Yung dami. Kahoy nang niyayakap, eh. Yan. Hakot kami. Yan, oh. Libre, libre. Libre panggatong. Yan. Yan na. May panggatong na si boss. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang.
ang gagawin bukas, no? No. Ano bang gagawin bukas? Alright. That's how you do it. Sugba raw, magsugba. Inihaw. Inihaw. Nihaw. Gawin natin yung vlog. Lami kayo. This is frying pan. Tutorial. Sige, masitabi to, be. Ay, hindi pa. Ah. Hindi, ilagay mo sa bag. Hindi mo lang ilagay, doon lang yung mga pag-uwi. Sa bag ito. Sa pag-open eh. Pindutan na taas, yung pula. Dili, pag sa video ba? Yeah, kana lang yung pula. Wow, liempo kami liempo. Ito po ay sahandog sa inyo ng liempo con sarasa. Sige na nga, titignan ko na yung hopya. Paano ako makahandis ng hopya? Uy, palaka. Ano ba yan? Palaka o Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! ringtone? Narinig mo, Bert? Ni Bert, di lang narinig na amoy pa. Ay, buhay. Yung bagong vlogger ngayon. Ilalagay nyo lang po itong fish sa kumukulong mantika. Para Wow! Ang lupit So, mo! iba po yung ingredients na lagay natin. This is called Montreal steak. Aha. Pwede po yan sa fish. So, Montreal steak, baka naman. Baka naman. Baka naman. Baka naman, what? Sponsor? Sa Montreal? Yung ano, yung Montreal steak, baka naman. Di ka narinig, boss. Ayan, oh. White fish, yun yung huli namin kanina. Pinurito namin. Alright. Tulog na sila, no? Sila lang dalawa, no? Ganda niya, no? Saan? Ito may itsura. Picture cake. Yung sinasabi ko yun ba? Oh.